Yo, what's up mga kayumaning people? So, ngunyan na aldaw, nahiling mo nindo na mata palang keso. May dudu man lang kita, may susundong kitang content creator man di sa Bicol lang Pasiram TV. Ta sabi ninda kang nakaagi, pali kami naman na dyan sa Indo. Mga digdi tapos susundo na lang. Charot. Pero kay banda si Chairman Camiguel Sir, Libanan Camarin Sir. Yan sir! Wow, let's go! Ang rainbow! Saan ang rainbow nila? Wala na! 20 minutes later. So what's up mga kayuman people? So nasundo ka ng Pasiram TV. So yawan na dyan ng Pasiram TV. Yes sir! So, say ito. Uy na. Uy na magatoy. Ay Likod utol. mong hayop ka, kung may bas na diputak ka, madagbakan kita, uragan ta. Aran to si ano to? Si nakakariton to? Iyo. Alagon. Ano ba daw? Ulo to ba? Guys, so kung mababarataan nindo na hilim itong nagkakariton baga na paulid ang Batangas to? Batangas to? Hala. Patulong baga daw ya, patulong po sa inyo. Pagkain sa daan, salamat. Ano ko to toy? Mga taga sa income mo. Mga taga sa income mo. Pauwi ba kayo ng Batangas? Kayo yung galing ano? Saan kayo galing kuya? Sa Sorsogon po. Sursugun. Uwi po kayo ng Ito. Batangas po. Yan ay Batangas. So guys, unahiling mi ineyo. Sumapulidasin ng Batangas. So naagami kang angkulon ko. So naagami kang angkulon ko. Tapos, kuya. Sige mo ano kuya? Po. Sorsogon. Ngayon nga eh. Hindi so. Kami kaya, may sinundo kami vlogger. Tapos nahiling mi kamo. So, baka may magkatabang pa sa Indo. Baka sakali.